Kauna-unahang grab trike sa Hilagang Luzon inilunsad sa Pangasinan. May live report si Kim Bandarlipe. Kim? Jasmine, inilunsad na kaninang umaga ang grab trike sa Binalonan at ang kagandahan umano nito ay mas mabilis na makakakuha ng masasakyan ang mga pasahero. Inilunsad ng kauna-unahang grab trike sa Hilagang Luzon sa Binalonan, Pangasinan ngayong araw. Pangatlo ito sa buong bansa matapos ilunsad din sa Angeles, Pampanga at Balanga, Bataan. Gamit ang smartphone at application, maaari nang makapag-book ng tricycle. Agad ring makocompute ng app ang dapat bayaran depende sa layo ng pupuntahan. Sa ngayon, 100 tricycle drivers na ang accredited ng kumpanya. Sinabi ko kanina, it's more of the safety and the convenience of the Grab tricycle ang mabibigay. Ang nakatakdang pamasahe para sa mga regular tricycle ay 10 pesos ang booking fee, 30 pesos ang first 2 kilometers at 10 pesos per succeeding kilometer. Para naman sa mga premium na tricycle, 10 pesos ang booking fee, 40 pesos ang first 2 kilometers at 10 pesos ang per succeeding kilometer. Pero may pag-aalinlangan pa ang ibang tricycle driver na subukan ang makabagong teknolohiya. Gusto raw muna nilang malaman ang epekto nito sa mga unang sumubok bago sila magpa-accredit. Mahal na po ang gasolina ngayon, madam. Tapos ganito pa ang pasada namin. Tapos magkakaroon pa ng Grab, wala na yan. Iwan ko lang, madam, kung paano ang sitwasyon pag gumana na ang nag-umpisa na ang Grab. Hindi pabor sa amin kasi mababawasan ang pasahers namin. Para naman sa mga accredited driver ng Grab Trike, isa itong bagong oportunidad para kumita ng mas malaking pera. Posible ring matuldukan ng kaso ng overcharging at overloading. Mag-aabil po kami, ma'am. Magsiseminar po kami dito sa munisipyo. Tapos yung dating prangkisa namin, parang Grab na rin, ma'am. Dagdag kita din namin ng mga tuda, ma'am. Kasi regular kami tapos may Grab pa. So nakakabintahe yung may Grab, ma'am. Isa ito sa mga hakbang para sa modernization ng mga pampublikong transportasyon sa bayan. Para naman sa usaping pangkaligtasan, makikita na ang profile ng mga tricycle driver na inyong ipinabook bago pa man din ito makarating sa mga pick-up point. Maaari ring matrack kung nasaan na ang mga tricycle driver dahil mayroon din silang mga GPS. Ang mga tricycle driver na nagpa-accredit sa Grab, maaari pa rin daw pumasada sa regular na toda, kaya doble ang kita ng mga ito. Pero sa ngayon, kailangan pang pag-aralan kung marami ang nangangailangan ng Grab Trike. Kaya magiging limitado muna ang kanilang pag-accredit ng mga tricycle driver. Ang kagandahan pa nito, hindi na kailangang punuin ang tricycle bago ito umalis. Dahil oras na maipabook ito, agad kang maihahatid sa iyong paroroonan. Kayang magsakay ng 3 pasahero ng regular na tricycle at 4 na pasahero naman para sa mga premium na tricycle. Jasmine? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.